420. Naman to ni Nami suga. Nanti suga po before. Ay, nagamit na dyan ako ang selfish. Huh? Na may something bag dire. Ang gari kapi isa gi, magalusot ang buka ng bato ka nasa likod, na may buo ka to. Hayag hindi kayo. Mas hayag naman ni Ron. Early. Oh. The Lady of Guadalupe de eh. Solar to sauna. O may laom din higot. Kila na siya ka minutes. It's 3 minutes and 15 seconds.